May laman kaya mga idol? Mayroon mga idol, oh. Ayos. Goods na yan kasi ano yan, pinapakawala yan sa ano, span. Try natin mga idol. Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back naman sa ating munting channel. Bali sa vlog na to mga idol, magpapandaw na naman tayo. Tatlong trap na malalaki yung papandawin natin. Nandito na ako sa spot. Diyan ako naglatag, oh. Sa isang sapa lang yung tatlo. Kasi walang masyadong malaking high tide ngayon. Pa high tide pa nga siguro ngayon, oh. Pa high tide pa mga idol. Papandawin na lang natin kasi alas 4:30 na. Sana certain tayo. So yan mga idol, salamat sa suporta nyo sa aking munting channel. Sana patuloy nyo pa akong suportahan. Tsaka mga idol, sana panoorin nyo yung mga vlog ko kahit mahaba-haba lang para makuha natin yung watch time. So yan mga idol, ingat-ingat po tayo palagi sa ating mga adventure. Yan mga idol, shoutout na lang sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi mga idol. Shoutout sa mga Bisaya dyan. Mga idol, Bisaya din po ako, taga Samar, Calbayog, Samar. Sa lahat ng mga taga Calbayog dyan, baka may mga vlogger na taga Calbayog, shoutout sa inyong lahat. Tsaka sa mga angler, sa mga hilig mag-hunting seafood, shoutout sa inyong lahat. So magpapandaw na tayo mga idol. Sana certain tayo. Bali hindi ko to na-charge ng maayos yung action cam natin mga idol. Di bali tatlong trap lang naman yung papandawin natin. Sana certain yung tatlo natin. May tumakbong bayawak dun, oh. Bali nakatanggal to sa case yung action cam natin para rinig na rinig yung boses natin. Sana makadali kahit pa paano. Dito yung isa natin, oh. Lampas na tayo. Ayan yung PC. Yan mga idol, wala. Unang pandaw, wala. Ibalik lang natin mga idol. Ilatag natin ito mamaya, tapos balikan na lang natin bukas. Bali update ko na lang kayo bukas ulit. Ito mga idol yung pangalawa natin. Wala din, mga hipon lang. Balik lang natin mga idol, baka mamayang gabi mayroon to. Balik lang natin ulit dito. Iulong natin dun. Kunin na lang natin pala yung mga hipon. Para kahit pa paano may pangulam. May dulo, malalaki. Ito may dulo yung pangatlo. Meron may doon malalaking hipon. May alimango. Ano? So yun may yun, nakuha ko no, yung lalaki. Yung isa man dun, makamandag din to, masakit din to makatinik.
Wala, mga hipon lang yung nadali natin. Malaki pa naman, oh. Yan, oh. Andun yun, din yung ibang hipon. Balik na lang natin dito, mga idol, dito banda. Kasi pa high tide pa pala, oh. Pa high tide pa. Hindi pa dapat ito pandawin pag pa high tide pa. Balik na lang natin dito, mga idol, banda. Lalaki pa naman ang pain. Yun na, mga idol, yung pangalawang trap natin na binalik. Pa-high tide pa talaga, mga idol. Papasok pa yung tubig. So yun, mga idol, binalik ko na yung pangatlo. Bali, dun ko pa rin binalik. Kanina dito yan. Pinurong ko lang dun ng mga 2 dipa. Hindi ko na nilagay dun sa sa labas kasi baka may manulo mamayang gabi makita. Kaya dito ko na lang nilagay. Yan. So yan, mga idol, update ko na lang kayo bukas. Sana swertein na yan bukas. Ito lang yung nadali natin ngayon. Mga malalaking hipon, no? So ayan, mga idol, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang laki ng hibas, mga idol, oh. Ang laki ng hibas, mga idol. Bali, alas 6 pasado pa lang ngayon. Pangalawang balik na to. Ito yung unang trap natin, oh. Sana may laman to. May laman kaya, mga idol? Mayroon, mga idol, oh. Ayos. Kulay berdeng alimango. Tsaka ang daming hipon na malalaki. May tumutunog, oh, na ayos na rin, mga idol. Yan yung tumutunog, oh. Yung nakakatinik. Tanggalan na natin itong mamaya ng pain kasi hindi na ito pwedeng ipain. So, mga idol, dito na tayo. Yung pangalawa natin, oh, naibasan na. Hindi yung makadaan yung bangka natin. Tsaka ito yung pangatlo. Yan muna yung titingnan natin. Ano kaya ibig sabihin ng mga butas na to? Sana may huli. Malalaking hipon. Malalaking hipon, mga idol, oh. 4 na piraso. May nakita ko kanina butas ng alimango yun sa sa labas. Tingnan natin yun mamaya. Tinanggalan ko na lahat ng pain, mga idol, oh. Ito yung pangalawa natin, ay pangatlo.
May huli na to kahapon mga idol, hindi ko lang tinanggal. Sana nadagdagan. Ganun pa rin mga idol, oh. Hindi pa rin nakawala. Nandyan pa rin, oh. Goods na yan kasi ano yan, pinapakawala yan sa ano, span. Bali dalawa yung ibibinta natin sa 15 piraso na yan siya, ay 15 pesos. Ayan mga idol, update ko na lang kayo mamaya dun sa ano, sa labas. May papakita akong butas ng ano, alimango. Yan mga idol, nandito na ako sa labas. May tapat ng ano, Sabang, barangay Sabang yan, oh. Madal yung sinasabi ko na nadaanan ko kanina, butas ng ano, alimango. Iwan ko lang kung may laman. Yan, oh. Pahaba yung ano, hukay niya. Kapag ganito yung hukay mga idol, ano yan, kulay berdeng alimango. Kuha tayo ng ano, panungkit mga idol. Try natin mga idol. Hindi diretso mga idol, mababaw lang. Wala kasing bakas, oh. Sa ibon yan. Sa ibon na ano, puti. Wala. Hindi diretso yung ano, butas. Wala mga idol, hindi diretso yung ano, butas. Hanapin natin, baka nandito lang sa paligid. Wala talaga mga idol. Wala dito sa paligid. Baka nandyan yan sa ano, sa may tubigan, nakalublob. Siguradong babalik yan mamaya. Nandyan lang yan sana sa may tubig. Sigurado ko babalikan yung bahay niya para ipagpatuloy yung paghukay. Malaki na yan, no? Malaki na sana to. No? Tingnan nyo naman yung hinabukayan, no? Ang laki na sana niya, no? Ang haba ng hinukayan. Ang laki pa ng butas. Kaso walang laman. Ang laki na sa ano.